This music video went viral and had everyone hoping sana all may romcom din sa elevator. Well, Closeup heard you! Sakto for Valentines, we made elevator romcom stories happen in real life, starring real people with their real crushes. Yee! And here's the two that stood out. Need lang nila ng konting push para magkaaminan na. Kakilala kami sa work. He's a very approachable and charming also. Eh, sino ba to? Ganyan, yung pala nagpakalala siya sa akin na parang cute-cute naman siya, matangkad, ganyan. Enter me, Antoinette Jadaone, romcom director and love story fanatic. I dare them to follow my instructions via their earphones. Sumunod kaya sila? Tingin. Ashley, compliment mo nga si Dad. Cutean ka ba sa kanya? Dad, labo, hindi na, ang cute mo. Tanungin mo nga siya, Dan, kung pwede siyang akbayan, I dare you. Okay lang ba? Akbayan kita? Okay lang. Okay lang. Let's add some supporting cast para parang pelikula na talaga. Pasok. Dan, harap ka kay Ashley. Yes, don't bell moment yarn. Music. Pasok team song. Sige, sabihin mo kay Dan kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya matagal na. Dan, nung nasa, ano kasi tayo, nung in-approach mo kasi ako that time, nung doon tayo tuloy-tuloy nag-usap, Okay. naging crush kita. Totoo. Oo. Ako din na. Moment nung nakita kita. Ako, in-approach kita. Sobrang gandang-ganda ako. Uy, sariling script na nila yan. Cut! Good! Box office hit for Ashley and Dan. Mission accomplished. Ano gusto niyong sabihin sa iba na nahihiya sa stuff? Parang takot lang po kami masaktan if ever na ma-reject kami. Pero maganda rin palang umamin. Like, take risks na lang po or lose the chance. O diba, kahit sino pwedeng maging bida when you dare to get closer with amazing fresh breath from Closeup.